Ay ba? Barang. Naalam may target ko ah. Ay ba? Biko ko. Biko ka? What's up mga kasulit? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, isubscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Yun, good morning mga kasolid. So dito kami ngayon sa BFAR. Dito mamimingwit na naman kami, may ginagawang baywalk. Yan. Kasama ko nga pala si Boss Christian, yan. Saka si Joms andun. Tatlo lang kami ngayon mga kasolid. So iwan lang kung may mga darating na kasama natin dito. Kasi yung mga taga Bayambang, hindi sila matutuloy ngayong araw na to. So dito sa spot na to mga kasolid, itong ginagawang baywalk na to, diretso to hanggang doon sa may sa Bunuan Tundaligan. Eh kung matuloy-tuloy pa, baka idiretso pa hanggang doon sa papuntang Binmalay. Kung patatayuan ng bridge doon sa bandang nahating isla. Ayan. Dito yung dulo niya, hanggang dito muna yung dulo niya. So dito kami mamimingwit kami mga kasolid, itong pamain namin gagamitin hipon. Nabili namin kanina. Ayan. So time check 5:30 ng umaga mga kasolid. Yan, nakapag-set up na ako para sigurado na isang pabigat ulit, saka yan ganyan kahabang leather line, half meter. Yan, so mag-start na tayo mga kasolid. Mga kasolid, kumuha tayo ng alambre. Susubukan natin silipin, ilubog yung GoPro natin sa ilalim. Tingnan natin kung may mga isda. Tingnan natin kung sa ilalim nito kung may mga isda.
Ay, sayang. Sayang. Ang apla brad. Gapo katakas. Kapaksot. Paksot. Nakakal. Kaul lah. Kontay, kimo pa. Oke, pinyo nga lawan. Palag niya. Energy pindot ka. Puta ka pinto lah. Sige ba ni? Ay ba ni? Bawa ni bawa. Naalam may target ko ah. Ay ba, biko ko. Diyo ka. Uy, yes. Balag. Uy, ba ni? Oh, matikan. Paka mo na pre. Ano dito ka? Laki. Oh shit. Yes. Wow, nanginginig ako. Ata may limagno, taniman. Yes. First cut oh. Biko ko. Oh, bigo ko. Laki oh. Kalahating kilo na rin to. Yan siguro yung tumira kanina. Nice, nice shot, nice shot. Dito tayo naputulan oh. Oh. Chamba tayo. Laki. Nice, nice. Ata may Yung tumira. mga kasolid oh, nakachamba tayo ng laki biko ko. Ata may tumira. Yes. First time. Laki. Oh. Kala ko hindi na tayo makakaulit pero pinagbigyan pa rin tayo. Yan oh, mga kasama natin oh. Sit up muna. Naputol din Hiningal kanina. ako, hiningal ako. Ayos boss, ayos. Grabe. Boss, ay tema picture sa bulsadan no. Sarag to. So yun mga kasolid, ano, sinwerte tayo kahit pa paano. Hindi tayo binigo nung rod natin pero sa swerte natin, itong ginamit lang natin kasing ano, leader line, ito lang yung ordinaryong nylon. Ayun, kumalas yung ating ano, yung hook. So set up na lang tayo ulit na. Panalo na, yung palang ano tayo, solve na tayo. Kaya ito, set up pa tayo, baka sakali makahuli pa tayo ng marami. Kasi datingan na yung mga nagtatrabaho. Kaya medyo mabubulhabog na tayo dito. So, sana hopefully makahuli pa tayo kahit isa na lang. Mamaya pag hindi kami natuloy mag-ihaw dito mga kasolid dito sa spot na to, iuwi ko na lang, doon ko iluluto sa bahay. Patikim ko sa mga kapatid ko yung ano, huli natin. Laking biko ko. Yes. So yung mga kasolid, nakapag-set up na tayo ulit ng ating gagamiting pamimit. So itong gagamitin nating pamain is yung binalatan na. So ginalaw ko na yung mga medyo wala nang buhay na ano, hipon. So sana makahuli tayo ng kahit yung mga bugaong lang. Kasi pag ganito, bugaong kumakain. Pang mga ganitong nabuksan na ano, na pamain. So try natin maghagis sa medyo malayo-layo. Yan. Tapos iwan natin ulit dito para ikakagat. Papadya. Yan, mag-umpisa na silang magbibitak ng mga bato-bato dyan sa gilid para yan o. Kaya mangyayari dyan, mabubulabog na yung mga isda, lalayo na. So may tendency kasi na hindi na tayo makakahuli kasi lalayo na yung mga isda. So hintayin na lang natin itong mga kasama natin kung makakahuli pa. So ito, nakalatag pa rin yung sa atin. Tingnan natin kung wala talaga, hanggang siguro hintayin natin mga 30 minutes. Pag wala pang kumagat, ayun siguro uwi na tayo. Iluto na lang natin yung malaking bikuko. Yun yung tinatawag palang black bream mga kasolid, yung isda na nahuli natin. First time ko talaga makahuli ng ganun kalaki. Dati yun, nakakahuli kami ng ganun na black bream, pero ano, yung dala ang gamit namin, yung sabukol kung tawagin dito sa aming probinsya. Sabukol, dala, yung hinahagis. Ayan, yung dalawang ito. Machine gun na oh. Bulabog na. Ayan mga kasolid, so ang gagawin namin, lilipat kami dun sa dulo.
Yung kami kasi itong mga ano, mga truck kasi bulabog na talaga. So doon magta-try kami doon sa bandang dulo yung dating pinopesta namin. Hopefully makahuli tayo doon mga kasolid. Ayan, nag-prepare na kami ito, nakabag na ako. So andito na tayo sa second spot natin sa bandang dulo. Itong setup natin ulit, single hook, double bait. Yan o. Single hook, double bait. Dito lang tayo sa ilalim, baka sakasakali lumutang yung mga takulit, lapu-lapu. Delikado lang kasi dito. Tataboy Tribali. Laki, nahuli ni ano, ni Christian oh. Ano kaya to? Tutan eh. Salangat boss, salangat. Balog. Ay, ang laking ano, red snapper. Red snapper mga kasolid oh. Ay, sayang, nakatakas. Naku, balbalag. Natanggal doon sa anong niya oh, setup niya. Ay, hindi. Nanhook. Unhook siya. Sige, sayang, laki pa naman nun. Talakin Brad. Doon talaga ano. Punta talaga. Okay lang yun, okay lang. So yun mga kasolid, so ito pauwi na kami dahil wala nang kumakagat sa aming mga pamain. So yun, pauwi na kami. So abangan nyo mga kasolid kasi yung nahuli nating malaking black bream is iluluto natin sa bahay. Ewan ko kung anong klaseng luto gagawin natin. Bahala na mamaya. So yun mga kasolid, nag-stop over kami dito sa may kantin para kumain. Ito pala yung nahuli namin kanina. Hindi ko na videoan kanina, kaya ito papakita ko sa inyo. Ito yung black bream. Apat na ano na lapu-lapu sa isang ano red snapper. So dito kami kakain sa ano na to, kantin mga kasolid. Kada natatapos kaming mamingwit, dito kami kumakain sa ano na to, sa kantin na to. Pagkatapos ito, mamaya itong nahuli natin, panggabi na lang siguro na luto ko to. Ewan ko kung anong klaseng lutong gagawin natin dito. Bahala na mamaya. So yun mga kasolid, dito na tayo sa bahay. So ito, inuwi natin yung nahuli nating ano kanina, bikuko. Medyo ano talaga siya, nasa lagpas 1 kilo mga kasolid. Yan, laki oh. So yung gagawin natin dito mga kasolid, iluluto natin ng sinigang. Yan, so hindi na namin na iluto dun sa spot dahil yung kasama natin is may lakad, kaya hindi na tayo gano'ng nagtagal dun sa spot na yun. So mapalitan yung plano. Ang plano sana namin, dun tayo magluluto para mas magandang tignan. Kaso yun nga, may lakad siya. Dito ko na lang iluluto sa bahay yung huli ko. Ngayon yung mga huling lapu-lapu, dun na nila iluluto sa kanilang bahay. So ito lang inuwi ko mga kasolid, yung malaking ano, biko ko. So mga kasolid, yung gagamitin pala nating ingredients natin para sa lulutuin nating sinigang is ito na. Itong sinigang mix, sampalok. So wala tayo kasi mahanap na bunga, kaya ito na lang gagamitin natin para madalian. Ito yung sitaw, labanos, yan, ito yung kamatis, 3 kamatis lang, saka ito damihan natin ng sibuyas, saka siling haba. So ito naman, pangalawang hugas ng bigas. So yan gagamitin natin para lumapot yung sabaw ng iluluto nating sinigang. So yan, mag-prepare na ako mga kasolid. So yan mga kasolid, tapos ko nang hiwa-hiwain itong mga ingredients natin na gagamitin. Itong sitaw, siling haba, sibuyas, labanos, saka kamatis. Sa itong biko ko mga kasolid, first time ko lang maglinis ito. Hindi pala ganoon kadali maglinis ng ganitong klaseng isda mga kasolid. So napakalaki ng mga kaliskis niya, ang hirap tanggalin. So nadali pa yung kamay natin, medyo nasugatan tayo ng konti, pero okay lang. Ang lalaki ng niya, mga ganyan, yung kanyang mga kaliskis. So medyo nahirapan tayo, dyan tayo nagtagal maglinis mga kasolid. So ito, prepare ko na mga kasolid. Nagpapainit na ako ng tubig.
Yan. Saan natin unahin ilagay itong labanos, sitaw. Yan. Sa itong sibuyas natin. Kasabay na lang natin para mamaya-maya lagay na natin yun. Ihuli natin yung isda para hindi siya lumambot. Yung saktong saktong luto lang mga kasolid. So yan mga kasolid, kumukulo na yung ating tubig kaya ito, unahin na natin itong ilagay itong sitaw. Yan. Iyon na rin natin itong itong labanos. Kunti lang ang ginamit ko kasi hindi ako mahilig sa ganyan. Ayan. Sabay na rin natin yung sibuyas. Yung kamatis, maya-mayang kunti yan mga kasolid. Saka itong siling haba. Palambutin muna natin to. Kasi yung kamatis madaling tumambot. Yun, malambot na yung ating sitaw sa labanos kaya next na natin itong kamatis mga kasolid. Yan. Kaya wala kunting saglit para may lagay na natin yung isda. So bali titimpla na natin mga kasolid ng sinigang mix. So dalawa yan. Yung isa pang tansya natin kung maasim na ba. Pero itong una kasi malit lang siya, ilalagay natin lahat. So anahin natin to. Ayan, natin haluin. So nakapaglagay na pala ako ng mga kasolid ng ito, dinurog na pepper. Hindi ko na napakita kasi dalawa hawak ko. Pwede na pero kulang pa rin ng kunti. Kalahati siguro. Para maasim-asim talaga. Yan, okay na to. Sa atin nang ilalagay itong mga kasolid, itong ating bikoko. Nahin natin ang ulo. So yan mga kasolid, nailagay ko na yung ating isda. Inenex na natin itong pinagbanlawan ng kanin. Para medyo lumapot siya. Yan. Maraming sabaw, maraming makakain. So yan, luto na yung ating sinigang na bikoko mga kasolid. Yan. Wow. Ayos. So kainan na. Yun. So yan mga kasolid yun. Ito na yung pagkain natin. Dito ay sa harap ng aking computer. So pagkatapos natin kumain, mag-i-edit tayo. Dito yun. Ito ako nag-i-edit minsan. Pero kadalasan sa cellphone ako nag-i-edit. Yung ibang luto, yung pinagsasalonan nila dun sa balkonahe. Ayan, kain tayo. Kain tayo mga kasolid. Tara. Grabe, first time ko itong matitikman itong mga kasolid. Itong isdang to. Wow, iba yung niya talaga. Ang lakas niya, napakasarap. Ito yung pala mga kasolid yung kanyang kaliskis napakalaki may napasama pa din sa luto. Malaki sarap. Wow, busog na busog ako mga kasolid. Oh, sarap. Bitin ako. Kinuha ko na yung ulo kasi yun yung paborito ko pagdating sa isda. Kasi yung sipin mo yung kagaya nito. Sarap. Yeah, busog na ako. So paano mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin itong aking vlog.
So, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!